day. Ito na yung vlog ng bike ko. Yung nakaraan kasi hindi ko na vlog na maayos kasi puro bike yung ginagawa ko, hindi ako nagtatrabaho eh. Ito siya, at dito ako sa dagat, mataas. Parang uulan. Tapos magre-ride trip ako, depende ko saan ako aabot. Kung saan ko gusto mabutin, inaabot ko talaga. Kapo muna akong Pandan, Aklan, sa Pandan. Tapos ngayon, hanap naman ako ng bagong trip. Yun, member 1 ngayon. Nagmamani Heist ako habang nagbabike. Tonjay na. Kita? Panilong ako kasi umulan na malakas. Ngayon hindi naman nakapunta na ako ng January. So yung pupunta akong ibahay. Kailangan konti dito kasi umulan. So yun, magdidiretso na ako sa ibahay. Yeah, see you. Good job guys. Suck it. Yes Lord. Good morning. Nice hustle today. Yo, good day. Ito na, ride na tayo. Ngayon lang ako napagwanan kasi okay yung daanan dito. Yo, kita-kits na lang ako dun tayo sa bahay. Yo, nag-stop na ako dito para mag-video sa bike ko. Yo, malapit na tayo sa bahay. Kanina umuulan, sige pa yung ride ko. Ewan ko, parang tuyo na nga ako eh. Yeah, good day. Going to the bahay. Folding bike, pang long ride. So dito na sa bahay. Ito na yung bike ko. So dito na ako sa bahay. Pipicturean ko yung bike ko. So it's a good day in bahay. Ganda rin pala dito mag-ride sa bahay. Buti na lang hindi ko muna ng lakas. Tignan mo yung weather. Walang araw. Kaya yun, punta tayong dagat. So dito ulit ako sa dagat. Dito na ako sa dagat. Para picturean yung bike ko.
alon. Kanina pa malakas yung hangin eh. Kaya hindi ako napapawisan. Ayun o. Picture ulit ako dito. Yo, dito ulit ako sa plaza. Bumili lang ang tinapay, tapos bumalik agad ako dito. Kaya maya, uwi na ako. Oh, damn. Shit. Yeah. This is Jace. Maririnig mo to sa space. Organic kinakain. Tapos nagtitimpla ng fruit shake. Hustle hard hanggang umaga kasi meron pang update. Ang kilos still the same, yeah. Coaching lower, dadating rin. 13 music ang gagawin. Hindi pwede huminto dito sa studio.